Hello guys, tuturo ko sa inyo kung paano maging parehas ang angle ng shot natin ng video at ng camera. Ito yung makukuha nating capture kapag sa video. Ito naman kapag sa camera. Mas malaki yung sakop ng camera kasi sa video. So ito ang settings na babaguhin natin para pareha sila ng capture. Sa settings, punta tayo sa anti-shake. I-off lang natin itong anti-shake. Doon natin makikita na bago na yung angle ng video. Ito ang angle ng camera. Parehas na sila. Alright, thank you guys for watching. See you soon on our next vlog. Like, share, and subscribe. Peace.